Sige! Tao na, sexy mo. Isha. Isha. Ano? Dali ko siya lang. Naka-video siya! Hindi makaalis. Kanina ka pa din binabayad, di ka napapansin. Ano to? 24 inches? Uy, Siyempre, ang sakit na! Aray! Thank you, thank you. Sama. Oh, tak. Paano ba? Kala! Uy, ang sama mo. Huwag ka na baka bumakat sa damit niya. Baka... Tingnan mo yung tiyan mo, baka meron na. Ano ba yun? Ayun o. Bumakat nga! Natanggal ka. Ang arte? Sarap! Ikot ka na! Nakakita na ito. Gusto mo naman ata eh. Ikot. Nahihilo ako, ikaw lang ako ikot. Hindi dapat ikaw. Nahihilo ako. Nahihilo. Ayaw ba kainin yung magno mo? Konti na lang. Ang hinaw kumain.